Nagsimula ang pelikula sa isang lalaking nagngangalang Frank Martin. Si Frank ay isang dating special operations soldier, ngunit ngayon ay nagtatrabaho na siya bilang isang driver at isang bihasang mercenario. Nakatira siya sa Southern France at kilala bilang transporter dahil sa kanyang trabaho. Naghahanda si Frank na maghatid ng tatlong lalaki mula sa isang pribadong bangko patungo sa ibang lokasyon, ayon sa kanilang kontrata. Gayunpaman, ang mga kliyenteng ito ay mga armadong magnanakaw ng bangko. Walang pakialam si Frank dito dahil nakatutok lang siya sa kanyang trabaho at sa kanyang kabayaran. Sinusunod ni Frank ang tatlong mahigpit na panuntunan kapag nagbibiyahe siya. Huwag kailanman baguhin ang deal, huwag magtanong ng mga pangalan, at huwag buksan ang package. Nang makita ni Frank na may apat na magnanakaw sa halip na tatlo, tumanggi siyang dalhin ang mga ito dahil ang kanilang deal ay para sa tatlong tao lamang. Tinutukan ng baril ng pinuno ng mga magnanakaw si Frank para bantaan siya ngunit nanatiling kalmado si Frank at nananatili sa kontrata. Ipinaliwanag niya na ang sobrang timbang ay makakaapekto sa kanyang maingat na pinagplanuhang pagtakas, kaya hindi niya sila ihahatid. Habang papalapit ang mga pulis, pinatay ng pinuno ang isa sa kanyang mga tauhan at itinulak siya palabas ng kotse upang maisakatuparan ang kasunduan at mabilis na nagmaneho si Frank. Si Frank ay isang napakahusay na driver, nagawa niyang mag-navigate sa makipot na kalye at iniwasan ang mga hadlang sa daan upang makatakas sa pulisya. Ligtas niyang dinala ang mga tulisan sa kanilang destinasyon. Tuwang-tuwa ang pinuno sa pagmamaneho ni Frank at nag-alok sa kanya ng karagdagang pera para dalhin sila sa Avignon, ngunit tumanggi si Frank at nagpasya na bumalik sa kanyang tahanan sa French Riviera. Pag-uwi ni Frank, nilinis niya ang kanyang sasakyan at pinalitan ng plaka nito. Mayroon siyang lihim na aparador na naglalaman ng mga peking plaka na ginagamit niya sa kanyang trabaho. Nanunood siya ng balita sa TV at nakitang nahuli ang mga magnanakaw, ang mga dati niyang kliyente, habang sinusubukang tumakas kasama ang isa pang driver. Nang maglaon, isang lokal na inspector ng pulisya na nagngangalang Tarkoni ang pumunta sa bahay ni Frank. Tinanong niya si Frank tungkol sa kanyang itim na BMW na kamukha ng kotse na ginamit ng mga magnanakaw. Gayunpaman, dahil si Tarconi ay walang patunay laban kay Frank, sa kalaunan ay umalis siya. Di nagtagal, nakatanggap ng tawag si Frank mula sa isang bagong kliyente na hinihiling ang kanyang serbisyo. Nakipagkita si Frank sa isang lalaki at nakipagkasundo na maghahatid ng 50 pounds na package sa isang Amerikanong nagngangalang Wall Street. Humingi si Frank ng $40,000 bilang down payment at pumayag ang lalaki. Kinabukasan, inilagay ang package sa trunk ni Frank. Nang magpapalit ng flat na gulong at kukunin na sana ang extra gulong, napansin ni Frank na gumagalaw ang package. Napagtanto na may tao sa loob, sinira ni Frank ang kanyang ikatlong panuntunan, huwag buksan ang package, at natagpuan ng isang babaeng inchik na nakatali at nakabusangot. Pinainom ni Frank ang babae at nagpatuloy sa pagmamaneho. Sa daan, nauntog ang babae sa trunk. Nang alisin ni Frank ang takip niya sa bibig, sinabi niya sa kanya na ang kanyang pangalan ay Lay, at kailangan niyang umihi. Dahil naawa siya sa kanya, pinalabas siya ni Frank sa trunk. Sinubukan ni Lay na tumakas, kaya kinailangan siyang habulin ni Frank. Habang ibinabalik ni Frank si Lay sa kotse, nakita sila ng dalawang pulis. Pinatumba ni Frank ang mga opisyal at inilagay sa trunk ng walang malay kasama si Lay. Pagkatapos ng mahabang biyahe, dumating si Frank sa kanyang destinasyon at inihatid ang package kay Wall Street gaya ng ipinangako nang tanungin kung binuksan niya ang package nagsinungaling si Frank at sinabing hindi niya ginawa nang aalis na siya inalok ni Wall Street si Frank ng isa pang trabaho upang maghatid ng briefcase sa pagbabalik sa tahanan ni Frank at pumayag naman si Frank sa daan huminto si Frank upang kumain at bumili ng inumin para sa mga pulis sa kanyang trunk nang babalik na siya sa kanyang sasakyan bigla itong sumabog na ikinamatay ng mga pulis sa loob ang briefcase na ibinigay sa kanya ni Wall Street ay may bomba na sinadya upang patayin si Frank upang patahimikin siya tungkol sa package. Galit at naghahangad na maghiganti, bumalik si Frank sa lugar ni Wall Street at nakipaglaban sa kanyang mga tauhan, nasugatan at pinatay ang ilan sa kanila. Nagnakaw si Frank ng kotse para makatakas at nakita niyang nakatali si Lay sa backseat. Sa kalsada, pinalabas ni Frank si Lay, nakagapos pa rin at nakabusangot, ngunit hindi nagtagal ay naawa siya at bumalik para kunin siya. Dinala siya ni Frank sa kanyang bahay, binigyan siya ng pagkain at isang lugar upang magpahinga para sa gabi, at hiniling kay Lay na umalis kinabukasan. Nang gabing iyon, habang natutulog si Frank, palihim na tiningnan ni Lay ang kanyang mga gamit. Nalaman niya na si Frank ay dating sundalo ng Air Force at lubos na sinanay. Napagtanto niya na si Frank ay isang mabuting tao. Kasabay nito, binisita ni Wall Street ang isa sa kanyang mga nasugatang lalaki sa ospital. Tinanong niya kung sino ang umatake sa kanyang tahanan at nang malaman niyang si Frank iyon, pinatay ni Wall Street ang kanyang tao upang pigilan itong magbunyag ng anumang impormasyon tungkol sa kanya at sa kanyang mga ilegal na aktibidad sa pulisya. Kinaumagahan, habang naghahanda si Lay ng almusal para kay Frank, dumating muli si Tarkoni sa bahay ni Frank, pinaghinalaan siya matapos makita ang kanyang kotse na nasunog sa malapit na may dalawang patay na pulis sa trunk. Sinabi ni Frank kay Tarconi na nasa lugar siya at ninakaw ang kanyang sasakyan. Si Tarconi ay hindi naniniwala sa kanya at patuloy na nagtatanong sa kanya. Pagkatapos ay lumitaw si Lay, na nagsasabing siya ay isang chef at bagong kasintahan ni Frank, na sumusuporta sa kanyang alibay. Nang walang katibayan upang may ugnay si Frank sa krimen, umalis si Tarconi. Pagkatapos, sinabihan ni Frank si Lay na umalis sa kanyang bahay at sa kanyang buhay. Di nagtagal, sinalakay ni Wall Street at ng kanyang mga tauhan ng bahay ni Frank at pinaulanan ng bala, ngunit mabilis na itinago ni Frank si Lay sa isang ligtas na lugar. Pagkatapos ay nagpaputok ng misail ang mga tauhan ni Wall Street para sirain ang bahay at patayin si na Frank at Lay. Halos hindi sila makatakas at lumangoy sa malapit na safe house gamit ang emergency diving gear ni Frank. Kinabukasan, pumunta si na Frank at Lay sa istasyon ng pulisya upang kausapin si Inspector Tarconi tungkol sa pag-atake sa bahay ni Frank. Tinanong ni Tarconi si Frank tungkol sa kung sino ang umatake at ang koneksyon niya sa kanila. Sinabi ni Frank na lumalangoy siya sa dagat kasama si Lay sa panahong iyon at hindi niya alam kung sino ang gumawa nito. Si Tarconi ay may pag-aalinlangan, ngunit ang kanilang pagpupulong ay naputol ng tawagin ng komisyoner ng pulisya si Tarconi. Ginamit ni Lay ang pagkakataong tumingin sa computer ni Tarconi para sa impormasyon tungkol kay Wall Street na ibinahagi niya kay Frank. Nang walang sapat na ebidensya, pinabayaan sila ni Tarconi. Si Frank, na sa tingin ni Wall Street ay patay na, ay gustong wakasan ang tunggalian. Plano niyang itayo muli ang kanyang bilya at magsimula ng bagong buhay, pinayuhan si Lay na umiwas sa karagdagang panganib. Pagkatapos ay sinabi ni Lay kay Frank na si Wall Street ay isang human trafficker na may bihag na apat na raang Chinese kasama ang kanyang ama at mga kapatid na nakakulong sa mga shipong container at plano niyang ibenta sila sa slavery. Naanting sa kanyang kwento, nagpasya si Frank na tulungan si Lay na iligtas ang kanyang pamilya. Pagkatapos ay tumungo si na Frank at Lay sa opisina ni Wall Street. Pagdating nila, agad na sinuntok ni Frank si Wall Street at tinutukan siya ng baril habang si Lay ay naghahanap ng mga file tungkol sa container na may apat na raang Chinese kasama ang kanyang pamilya. Sinabi ni Wall Street kay Frank na ang ama ni Lay, na si Kwai, ay isa ring human trafficker at kasosyo ni Wall Street. Pakiramdam ni Frank ay pinagtaksilan siya ni Lay. Gayunpaman, nang dumating si Kwai kasama ang kanyang mga tauhan, tinutukan ni Lay ng baril ang kanyang ama. Ngunit sa pagbabanta, sinunod niya ang utos ng kanyang ama at ibinaba ang kanyang sandata. Nahuli ng mga tauhan ni Kwai si Frank at sinabi ni Wall Street kay Frank na mayroon lamang 300 at 75 Chinese sa mga container. Samantala, si Tarconi, na nakahanap ng impormasyon tungkol kay Wall Street sa kanyang computer, ay nagmamadali sa opisina ni Wall Street at natagpuan si Frank na walang malay. Sa pagdating ni Tarconi, inakusahan ni Nakwai at Wall Street si Frank na kinidnap si Lay at sinusubukan silang i-blackmail. E Inutusan ni Tarconi ang kanyang mga tauhan na arestuhin si Frank at dalhin siya sa bilangguan. Matapos magising si Frank, tinanong siya ni Tarconi kung ano ang nangyari. Ipinaliwanag ni Frank ang lahat. Kabilang ang dandaang mga Chinese na nakakulong sa mga container para ibenta bilang mga alipin ni Wall Street at ng ama ni Lei. Napagtanto ni Tarconi na mas mabilis na malulutas ni Frank ang kaso kaysa sa pulisya at tinulungan niya si Frank na makatakas sa pamamagitan ng pagpapanggap na isang Peking bihag at hinayaan siyang makatakas. Nang gabing iyon, si Frank na naghanda para sa pagkilos ay sinusubaybayan si Wall Street at ang kanyang mga gang sa mga pantalan sa Marseilles kung saan nila nililipat ang mga lalagyan sa mga truck. Natuklasan nila si Frank na humantong sa isang matinding labanan at shootout laban sa mga tauhan ni Wall Street. Sinubukan ni Frank na patigilin ang track sa pamamagitan ng pagtalon dito ngunit nagkaproblema ng pilitin siyang tumalon ng tauhan ni Wall Street. Hinarap niya ang mga tauhan ni Kwai na umatake sa kanya gamit ang matatalim na sandata at ang pinakamahusay na manlalaban ni Wall Street na mahirap talunin. Gamit ang lahat ng kanyang kakayahan sa pakikipaglaban, natalo silang lahat ni Frank. Ngunit nang magpadala si Wall Street ng mas maraming armadong lalaki, napilitang tumakas si Frank sa pamamagitan ng pagsisid sa dagat. Pagkatapos nito, nagnakaw si Frank ng isang lumang kotse at hinabol ang truck na nagdadala ng lalagyan. Ngunit pagsapit ng umaga, nasira ang sasakyan sa isang malayong kalsada sa bansa. Nakita ni Frank ang isang maliit na eroplano na lumilipad patungo sa isang sakahan at sinugod ito. Tinutukan niya ng baril ang may-ari ng eroplano at inutusan siyang lumipad malapit sa highway upang sundan ang truck na nagdadala ng mga lalagyan. Nang malapit na sila, nagparachot si Frank at bumaba sa isa sa mga truck. Mabilis niyang pinatay ang driver ng truck, ngunit naroon si Wall Street na sinusubukang pigilan si Frank. Matapos ang isang mahaba at matinding labanan, sa wakas ay napatay ni Frank si Wall Street sa pamamagitan ng pagtapon sa kanya palabas ng umaandar na truck, kasama ang ilan sa kanyang mga tauhan. Pagkatapos ay minaneho ni Frank ang truck at dinala ito sa kaligtasan. Nang malapit ng makalabas si Frank, tinutukan siya ni Quay ng baril at dinala siya sa gilid ng isang bangin, nagpaplanong patayin si Frank para itago ang kanyang mga krimen. Inutusan din ni Quay ang kanyang mga tauhan na patayin si Lay dahil sinuway siya nito at tinulungan ang mga taong ipagbibili bilang mga alipin. Gayunpaman, iniligtas ni Lay si Frank sa pamamagitan ng atubiling pagbaril sa kanyang ama at pagpatay sa kanya. Dumating si Inspector Tarkoni kasama ang mga pulis at iniligtas nila ang mga taong nakakulong sa mga container. Sa pagtatapos ng pelikula, binati nila si Frank sa kanyang ginawa. Dito na nagtatapos ang kwento. Kung nagustuhan mo ito, huwag mahihiyang pindutin ang like button. At kung hindi mo ito nagustuhan, pindutin ang dislike button ng dalawang beses para lang makasigurado. And as always, thank you for watching!